ko sa gawas kay ano guys, kanang mag-video yan po ko. Thank you sa panonood guys sa aking video. Comment and like and share. Bye bye. Ay kasibling, so karon ang langit kauwanan kasibling, so tanawa ang langit kasibling kay uwanon kaadso, so hapit na jud na human ang building kasibling. Oh sus na ay ka-perfect, so mao na tanan ang kanang nga ri kasibling kay niya na po ko sa kasibling. So karon kay Lunis nan nga na po ko nagsuroy-suroy na po ko kasibling aron mag-walking. So kasibling wa pa man ang truck, nag-walking usa ko. So kay isa tong unang ano kasibling wa koy content kay uwan diri kasibling uwan, so naara ang basura diri kasibling, so may maadzohon kasibling. So welcome, patuloy lang ako na walking kasibling. Og so mag-walking nga kanta kasibling kay may kay naglabog pud kog basura, so gikan pud kog ning tabang og hinlo kasibling. So sa akong friend, so karon kasibling ari na ta sa karon kasibling ni ana pug ko diri ing ana mga judtang mga kasambahay musadot tag mata kay magkuanta maglabay og basura. So ganyan na talaga ang buhay kasibling, to basura bahay ang walking tayo kay para para mabawasan ang ating timbay. O nagpunta ako sa friend ko, yan na talaga merong ano nila garden dyan, so nandyan ako. Pagkatapos nag-video na naman ako sa itaas, yan na talaga ang cloudy dito kasibling. So ganyan na talaga ang buhay diri guys, kasibling. So di ana pud ko diri sa akong friend na mag-video na pud ko diri na ilang batong nga tag-asay. Ang ilang batong ang ilang batong taasay unsa mga gulay pud nila, o napilang kalabasa na ilang upo o tangad na ilang garden dere kay dere na ilang atsal na ilang atsal ang gagmay, ilang atsal, ilang talong na ilang talong dere kasibling. So napoy ilang kuan dere, ilang garden kasibling, og napoy ilang atsal o na pa ilang atsal. So anhe ko dere pero may mag-ari-ari na lamang ko sa ila kay human naman ko nagtrabaho dito sa amo, so diri ra ko sa ila nagsige ko video. So gana ang ngari kasibling kay kita jud nimo tanan kasibling ang tanan mga bahay, pero kita nimo pero mga atop ra man ni kasibling. So ari ra ko diri mag video kung gana ang place diri, mawa ang imong mga kan kasibling, mawa ang imong mga problema kay makakuan ka og simoy sa hangin nga tugnaw nga kuan kasibling. So tanan kasibling imong makita. O see, thank you sa pagpanonood sa video, share and comment.
God bless you. Always pray to God. Bye-bye. So, kasibling ka na nangatog na sila ang mga bata. Kasibling, unta na pa si Kuya Mercer si Kuya kasibling. Nag-sleep siya. Tapos, yung dala sa yung mga gamit sa likod, akin ang lahat yan. Kasibling. Kas ang dagat sa farm, so, malapit na kami nakadating sa aming bahay na isa-isa. So, kung dyan ka sa Rosana Rock Road ang kalsada kasi iayos muna ang kalsada yan na talaga kasi rock road so yan na ang sorry sa mga sa pag-video dere kasibling walking to sa kasibling kay iuli ni nato ning silhig ni Doy kasibling so ganyan talaga ang buhay kay gibilin ramanggod kasibling ang kuan kasibling ang ijang kuan kasibling ang ijang silhig sabay so han ihatod dito sa ila kasibling ay pero kasibling ang aro kasibling galit siya sa aho kasibling kay kuan kasibling ato ni tan-awon diri sa ila kasibling kung naabas siya diri sa ila kay ibidaan ra kasibling ang kuan kasibling ang isang silhig so ganyan wala kasibling si Doy kasibling asa na ni siya kasibling so nag-walking ko para sa akong life para taas ang aking life kasibling kay kining kay kuan naman jud kasibling matiguang naman ta ganyan talaga kasibling ang ating life kasibling so ganyan ang talaga ang kasibling. Thank you sa panonood. Bye.